So ito mga boss, no, ito siya ngayon, dinikit ko dyan. Vios pala sasakyan ko, Gen 3. Alalahanin lang natin boss yung ididikit nating LTO registration dito yun. So nagbigay na ako ng space para pag okay na hindi siya sagabal. So ito yung dashcam natin. Discreet lang. Pag nakaupo ka dito hindi mo napapansin. Pag nakaupo ka dito hindi rin masyadong pansin. Yung cabling natin mga boss, dito lang sa yan, sa dulo. Yan. Papasok mo lang dito yan. Bababa dun. So mapapansin nyo, eto, dito hanggang baba. Yan. So ito na siya. Ito na yun, 11 feet na cable. Okay. So yan, sinaksak na siya dito. So cabling natin malinis. Abot yan mga boss. Start mo lang doon. Ayan yung isang intersection ng cable na pababa. Hindi naman agad lulutong yan eh. Siya boss. Okay. Okay. Ayan no. So pakita ko lang paano to, access via wifi. Connect ko lang dito sa car cam. May default password to na 12345678990. Pinalitan ko lang for security reasons na din. Bali yan, connected na ako no. Then open mo yung application. Yan. Meron tayong mga choices dito. Pero dahil ito nga yung camera natin, connect device mo lang yan. Connect device. Ayan. So ito itsura niya. Pwede mong kuha ng picture, pipindutin lang yan. SD card. Ito yung mga files natin. Pwede nating i-download or stream. Check natin. Sample lang. Ayan. Okay naman. Mabilis naman ang transferring ng data through Wi-Fi. So ayan no. Pwede mo na rin iset lahat ng settings dito. Pinili ko yung 1080p. Video duration 1 minute lang. Kung ano yung mga settings na pwede mong gawin through button dito sa mismong camera, pwede mo rin gawin dito sa application. Ayan, audio. Timestamp nilagyan ko rin. Pati logo watermark since maganda nga yung Y. Kaya yun nilagay ko. LCD naka-on lang yan. Sa akin gusto ko kasi naka-on lang. So yan. Ganito lang naman siya eh. Bali kapag may kailangan kang kunin, ito lang yun, pindutin mong ganyan, then download itong button na to. Okay, so check nyo po yung aking mga review natin. Thank you.